May snake guys sa yard namin. Hala. Ano yan? Look, oh. Look, did you see? Hala. Yun yung sabi ko sa inyo. Tinglabas na ng mga snake, oh. Oh my goodness. Nakita ko. Hala. Look, tignan nyo yung snake. Even the birds, oh. Kaloka. Anong klaseng snake yan? Ala, ang dami talagang snake dito sa amin, oy. Tignan nyo yan, guys. Snake, guys. Oh, nakita ninyo yan? Luckily, Roxy is not out here. Look, yung even yung ibon, oh. The bird is telling us to go away. Look, the bird. Oh, look at the bird. Dalawang ibon, oh. Hala, oy. Ala, paalisin ko yan, guys. Naanhiyan diri sa ilalim ng bahay ba? May nako. Oh, look. Tignan nyo yung ibon, guys. Takutin niya yan, guys. Takutin. Tignan yung ibon, oh. Parang, tinatakot niya yung snake. Oh, oh, oh. Ay, alis ka dyan. Alis ka dyan. Look, look. Tignan nyo yan, oh. Tignan yung ibon. Sabi pa ng ibon, alis ka dyan. Huwag mong paakin yung may-ari ng lupa dito. Hala. Tingnan yung ibon, guys, oh. Tingnan yung ibon, tinatakot niya yung snake, ah. Tingnan natin kung anong gagawin ng ibon. Tingnan natin. Oh my goodness. Sabi ko, nakita ko sa sa bintana, sabi ko, nandun pa ba yung hose ba? Hose ng tubig. Pero look. Paalisin nga natin yan, wait. Lagay ko kayo dito, ha. Uy, go away. What kind of snake are you? Anaconda? Alaka, no, don't even go. No. I didn't see it. It's right there. Oh, no, big one. No. It's a snake. Runs my ass. No, go away. Oh, no, go away. No, I don't care. Go, I'll do it myself. Go. I'm seriously the nature. Yeah. You don't even twitch. Don't go over there. They're very quick. Don't go near them. No, I don't let the dog out. I'm throwing everything out. Why they're not moving? It's not even moving. What are you doing? Stop already, That man. way, that way. Go that way. Going that way. No, let's wait. Yeah, don't go close. Yeah, just leave him because if it's a rat snake, you can leave him alone. If you don't kill the rat snake. I've heard a lot of people, if it's a rat snake, don't even kill them because you killed the quarantine. Where is it? Halfway in those guns. I'll do it myself. I'll do it. Wait. It's right here. I'll pull it. What's in your hand? Hand, Shube. Hello guys, yung umaga po namin, no, nakaupo kami dito, tambay kami at kumakain si Mister. Pero ang daming nakatingin sa kanya, ako, si Roxy. Si Roxy, grabe yung tingin kay dada niya, 'di ba?
Gustong-gusto niya. So, binigyan siya ng dada niya ng burger. Kasi yung kinain ni Tami sa umaga, burger. Ganyan yun siya. Kahit anong pwedeng kainin niya. At meron tayo ditong 2 pusa nakatingin. Kasi puro ito sila spoiled man itong mga alaga namin, no? Kung anong ilagay sa bibig mo, kainin din nila. Hi guys! So ngayon, naalis sana ako guys. Magpunta sana ako doon sa Filipino store para may bibilhin. Kaso, nagbago man yung isip ko. Pupunta ba ako doon or ano? Ano bang kakainin ko dito, di ba? Maghanap tayo dito kung anong pwedeng makulay. Namatay yung cellphone ko guys. Nahulog. Ano to? This is burger. Ano to dito? This is another burger. May shrimp pa pala dito. May ano tayo? Ano to? Oo. Ano yan? Ika-ika bang pwedeng kainin ko guys. May butter pa pala kami dito sa ilalim. Tignan niyo. Hindi ko man lang namalaya na may butter pala dito nagkatsaga. Ayan. Lagay natin yan dyan para makita natin, ha? Ano pa bang meron dito? May bacon. Hala? Lutuin ko pala ito, guys. Para hindi masira. So, yun. Lutuin natin yan. Nasira na nga siguro yan. Kung anong pwedeng lutuin, alam nyo kung ano yung lutuin ko. Mag-ano ako ng beef. Punta tayo sa baba. Kukuha lang ako ng beef, guys. Steak. Huwag tayong mag-ingay. I-defrost natin. Kasi marami pong beef sa baba. Magkuha tayo isa. Ayaw ni Tami yung beef ipakat niya kasi sayang daw. Pero mag-cut tayo. Galunggong na lang, wag na yung steak. Meron pa pala ako. Ang ganda talaga ng napili kong isda sa Food Bites, no? Wala siyang, hindi pula yung mata, which is good. So, ang gagawin ko is ipirito ko lang siya, guys. Ipirito natin. Ayaw kong ipaksiw. Gusto ko pirito para dry, para madali din, no? And also, so yun na yung ano natin. Linisin ko lang siya. Ito na lang yung nakita ko na ulamin natin kasi po, iwan ko na lang si Batman, guys. Ito yun. Ganito lang naman takot, guys. Takot magprito ng isda or kahit anong pirito. Takot talaga ako sa mga pirito-pirito. Iwan ko na lang si Batman talaga. Ayaw ko talaga matawsikan ng uwil kasi itong uwil, no? Pangit na nga yung panit ko. Talsikan pa ako. Adoy, ang sakit pa. Adoy, ginuo ko talagang buhay na ito. Kaya ayaw ko magprito. Kailangan ko ng helmet. Hello, kainin natin ito. Diba? Meron tayong suka dito with toyo and then chili. Ito, init pa kaayo, oh. Sobrang init pa siya kasi kahahaon, diba? Sarap. Bahaw. Leftover. Sarap ng ating ito. Isda. This fish is really good. We called it gilingging. Galunggong, eh. This is galunggong. Fried fish. Meron pa akong niluluto doon. Tignan ko lang siya. So, yun. Kumakain ako ng ice pop. Sobrang init.
Paborito ng bata dito. Bumili si Tami nito. Hello mga kaibigan, dito muna tayo sa ating garden, no? Kailangan lang natin itong itanim ang ating mga halaman. So enjoy na lang kayo guys kasi ano po tayo with kaunting music lang tayo at least less voice over para naman masaya ang buhay. Kasi nakakapagod din itong boses ko pakinggan ano. At yun guys, nilalagyan ko siya ng chemical pala ha, kasi marami ditong earthworm, no? Yung tawag nito ay wati, kung sa Bisaya pa ang dami. So kaya kailangan natin lagyan ng chemical para mawala yung kakain ng ugat. Tinitingnan ko lang yung ating bell pepper guys kung saan ko ba pwede na ba siyang i-trim, no? Parang hindi pa kasi sobra pa niyang bata. So kailangan lang siyang i-trim para maraming bunga at masaya yung ating bell pepper. At dito naman yung tinatanim ko dito is yung ating yung sa kamuti, yung dahon sa kamuti para meron tayong isalad, no? At sana lalago po ito kasi masarap po talaga ito sa salad. Yung kailangan mo na palang magluto para pakainin yung asawa mo, no? Kasi andito siya sa bahay, wala siyang trabaho, so kailangan natin magluto sa paborito niya. So nag-defrost ako ng sausage kaninang umaga, yun yung lulutuin ko. At meron tayong mga burger na mga luto na siya, frozen lang siya, ilitin lang natin siya sa grill kasi maganda din talaga siya sa grill. So yun guys, enjoy po tayo guys sa panahon ngayon, mahangin po talaga. Enjoy! Pagkatapos namin kumain, naglilinis lang ako dito habang si Mr. natutulog kasi pagod na pagod. Linis lang tayo guys. Pagkatapos nun guys, kasi sobrang tulog ni Mr. Ang ginawa ko, pumunta ako sa harap ng bahay, tinitignan ko kung nag-start na ba yung mga bulaklak natin. And of course, ang rosas natin, meron na siyang bulak pero hindi pa siya lumaki, no? At ito siya guys, maganda din itong bulaklak na ito. Tignan nyo yung sa ibabaw niya, puro yan bulak. Mag-open yan sila lahat. Sobrang ganda. Sobrang ganda talaga. At ito yung groundhog, gumawa na ng butas diyan. Yan, iwan ko na lang sa groundhog.
At itong bulaklak natin na purple, ito siya oh. Maganda po ito kapag ganitong time, yung spring or palapit na yung summer kasi magbulaklak na siya guys. Pagkatapos niyan, mawala na yung bulaklak, puro na lang siya green. And yun, pero maganda naman siya no, maganda talaga siya. Pero mawala na yung bulak, the whole summer wala na yung bulaklak. So yun, nag-enjoy lang ako dito sa labas, tingin-tingin sa ating mga halaman kasi si Mr. humihilik na sa loob. And nagpunta ako dito sa kabila, ito siya, maganda ito dalawa. Pero parang hindi nila gusto yung lupa dyan, no? Hindi sila maganda, pero maganda ito guys kapag maraming bulaklak. Sobrang ganda. But anyway, dito lang muna tayo guys. Thank you so much for watching!